from the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang tigasing palatuntunan sa Pilipinas. Ang programang Kamaonga Zero. At tama po kayo, ako po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating panglunes na episode ng palatuntunang nagmamahal po ng tapat. Kahit wala pong Countrywide Development Fund, kahit wala pong pork barrel, kahit wala pong intelligence fund, si Errol Dakame po ito. Lagi pong nakahandang maglingkod sa inyo pong lahat sa ngalan po ng katotohanan at panig po ng batas. Itataguyod po natin na maging maalam at makatwiran po ang ating mga mamamayan sa mga tamang mga bagay-bagay. Asyete po ngayon sa buwan po ng Mayo taong 2018, pangatlong araw po ng Barangay at SK Election Campaign. Kumusta kayo sa mga oras pong ito sa inyo pong mga lugar? I'm sure ang mga kandidato sa pagkakapitan, Barangay Kagawad, SK Chairman, SK Kagawad ay para pong lansadera ngayon. Paruot parito dahil sa panliligaw sa inyong mga mahalagang boto. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat at welcome po ang sino man. Lahat po ay inaanyayahan po natin. Tayo po ay magsama-sama sa ating palatuntunang nakalaan at nagtataguyod po ng katotohanan at kalaban po ng fake news at kasinungalingan. Cellphone number 0995-148-3605. Repeat, 0995-148-3605. At muli natin batiin ang ating kumpadring Peddy Bautista sa Bando, ang station manager po ng dalawang himpilan po ng istasyon, dalawang himpilan ng Wow News FM Palawan, ang 97.1 Wow News FM Rojas Palawan and 98.5 Wow News FM Taytay Palawan. Sa mga nasa Metro Manila, taste pa ng konti sa sobrang init. Sa mga nasa Central Luzon, ay naku po, sobra po, parang iniihaw ang ating mga kababayan sa Central Luzon. Up to the northern area of the Philippines. Maliban po sa, siyempre, sa dati ng malamig na lugar po ng Baguio, Tagaytay area, at iba pang lugar na medyo marami pang punong kahoy. Maswerte po kayo dyan. Sa mga nasa Calabarzon area, neighboring provinces of Metro Manila, lahat pong key cities, mga probinsya, mga munisipyo, at siyempre pa ho sa mga taong barangay. Mga kabarangay, malapit na po ang eleksyon. 7 na ngayon, 14 po ang eleksyon. Meaning to say, isang linggo na lamang po ay gampanan niyo po ang bumoto at makaboto po ng mas matino at maasahan pong mga barangay officials. So, sa mga kabataan naman, piliin nyo ang pinaka-the best. Pinaka-the best na qualified at magiging tapat at hindi magnanakaw ng pondong bayan. Ito na po muna ang hanay ng mga naglalagablab na issue sa ating bansa. Mga pulis na po ang magiging BEI or Bureau of Election Inspector sa nalalapit na barangay at SK elections dahil naman po sa pag-ayaw ng ilang guro. Dalagita ginawang human shield ng mga NPA at dalawang rebelde naman todas sa bakbakan. Bahay ng pulis na nilamon ng apoy, asawa't anak, patay. Dagdag na sahod naman po sa mga guro iginigit na ngayon sa National 2019 National Budget.
At mababang sahod naman inirereklamo ng mga manggagawa sa health sector. At sa balitang pagsasauli po ng kontrobersyal na advertising funds ng DOT, tinawag pong admission of guilt ayon po sa grupo at militanteng Akbayan. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kaibigan, si dating PNP Chief Director General Ronaldo Bato de la Rosa, ang pinakabagong hepe na po ngayon ng Bureau of Correction. At alam niyo po ba ang kanyang marching order sa loob ng Bureau of Correction? Panoorin po ninyo ang video na ito na naipasa po sa atin. But we give credit to the owner of this video. Nais lamang po natin ipakita kung ano ang posibleng asahan ng ating mga kababayan na siya na po ang pinuno ngayon ng Bureau of Correction. Heto po si General Bato de la Rosa. Ako, wala ko pakialam kung mayaman kayo, marami kayong pera, siga kayo. Dito, right here, right now, ako ang siga dito. Ha? Intindihan mo? Ikaw, intindihan mo? Intindihan nyo? Ako ang siga, hindi kayo. Ha? Ganong katigas. Hindi kayo. Ganong katigas. At sana nga po yung issue ng paglagana pa rin po dyan ng droga sa loob ng New Bilibid Prison at ilan pa mga penal colonies. Mawakasan na po ng presensya ni General Bato de la Rosa. Abangan po natin. May mga matutudas din kaya sa loob ng kulungan. Magkaalaman po tayo sa mga darating na araw. Samantala, report muna tayo. Pakinggan muna natin at bigyan dan ng ulat ni partner Jojo Sikat sa ating palatuntunan patungkol pa rin po sa kontrobersiya po sa DOT. Ayan mga kaibigan, nasa linya na po natin si partner Jojo Sikat sapagkat may payo daw si Governor Amy Marcos kay Secretary Tio ng DOT. Partner Jo, magandang hapon. Go ahead please. Yes, magandang hapon naman sa iyo kasamang Errol at sa ating mga tagapakinig. Pinayuhan itong si Ilocos Norte Governor Amy Marcos, itong si Department of Tourism Secretary Juan Dateo sa pamamalakad ito bilang kalihim ng turismo. Sa isinagawang forum, sinabi ni Marcos na kaibigan nito ang kalihim kaya hindi ito magbibigay ng anumang komento sa kinaharap na kontrobersya sa paggamit ng pondo sa programa ng kapatid nitong si Erwin Tulfo sa PTB4 na umabot sa 60 milyong piso. Naunawaan naman ito si Secretary Teo na sila minamadali ngayong pag-angat ng turismo sa bansa dahil na rin sa kasalukuyang Pangulo ay maganda ang performance ito. Subalit iginiit ng governor itong si Governor Marcos na dapat ay may sapat na plano at inaanalisa ni Teo ang isinusulong na programa tulad ng ecotourism at medical tourism. Paliwanag ni Marcos, maraming magagaling na doktor sa bansa para sa isinusulong na medical tourism. Subalit wala naman sapat aniya na mga kagabitan para maisakatuparan ito. Aniya, maraming magagandang lugar din sa bansa na maaaring maging tourist spot. Subalit ang malalaking tanong, ang accessibility ba o yung sapat na transportasyon ba para marating yung lugar? Ito aniya yung mga dapat na maging konsiderasyon nitong si Secretary Juan Dateo para mapaangat niya ang turismo sa bansa ayon naman dito kay Governor Marcos. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines. Nagulat. Thank you, partner Jo. Live mula po sa Senado sa isang forum na kanya pong binantayan. Rin nagbigay po ng statement si Ilocos Governor Amy Marcos sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Dito lamang po sa Leader News Philippines. Si Errol Dacabe, ang Kamaong Alright, Asero. total campaign period po ngayon. Kami po talaga ay nagbabantay sa mga nangyayari po sa buong Pilipinas. Ano ho? Sa buong Pilipinas. Sapagkat ang coverage po natin ay buong mundo nga eh.
Kaya lang, yung naabot lamang po namin ay yung hindi ganong kalayuan at hinihikayat nga po natin ang ating mga kababayan na makibahagi dito sa pagbabantay natin. You can use your cellphones at videohan po ninyo ang mga nangyayari sa kampanyahan at sa magiging mga pangyayari po sa nalalapit na barangay elections. Gumawi kami dyan sa Barangay Del Pilar sa bayan po ng Rizal sa Nueva Ecija. Mga kaibigan, may nakausap po kaming isang anak, isang teacher na anak po ng unopposed. Walang lumabang kandidato sa existing or incumbent na kapitan na si Kapitan Ricardo Banayos, including yung buong tropa ho ng Barangay Council, walang lumaban. Okay. So, narito po ang ating eksklusibong panayam kay Ma'am Risa Olip, isa pong teacher at nagkataong anak po ng kapitan na walang naglakas na loob na lumaban pa, at malaman natin kung ano ang mga dahilan. Heto po, panoorin natin ang ating exclusive interview. Okay. Good morning, ma'am. Good morning po. Can you tell me who you are and anong relasyon niyo po kay Kapitan? Ako po si Risa Ulep, second child po ni Barangay Captain Ricardo Arbanayos. Oo. We've learned na sikap pala and the whole council is running unopposed. Yes po. Is that true? Yeah po. Opo. Ano po sa tingin niyo ang dahilan bakit walang naglakas ng loob na lumaban kay daddy mo, kay papa mo? Yung tatay ko po kasi very dedicated po sa kanyang tungkulin bilang barangay captain. Last election din po, wala din po siyang kalaban. Until now po. Every day po, nasa barangay hall siya nag-duty kahit hindi po siya ang duty. Halos lahat po ng gawain sa barangay siya po ang gumagawa. Pati po pagsesegregate ng basura. So full-time talaga Yes siya. po. Way of life, kapitan talaga siya. Oo. Pwede bang sabihin natin na talagang minahal siya ng tao kahit wala nang nag-try na lumaban pa? Opo. Oo. Marami po siyang nagawa sa barangay. Dati po yung aming barangay hall ay walang titulo. Squatter? Opo. Inayos po niya yun. Nung una pa lang po siyang maging kapitan, yun po ang inasikaso niya. So ngayon, titulado na yung loting pinagtatayo Nakatitulo ng na po sa barangay hall. Barangay Del Pilar. Opo. Ano-ano pa mga naalala mong pwedeng Halos maging lahat po ng legacy? iskinita dito sa barangay, napa-simento niya po yun. Lahat po ng simentong idinodonate, talaga pong napupunta sa dapat puntahan. Opo. Hindi binabawasan. Yes. Di tulad ng iba. Opo. Oo. At yung, yun nga po, pati sweldo po niya napupunta po dun sa barangay. Yung honorary. Pinagkakawang gawa niya sa mga nangangailangan. Sakripisyo talaga. No? Oo. As a daughter of Kapitan Rick, ano pong feeling niyo na ganyan ang tatay niya? I'm very proud po ako. At the same time, very grateful. Kasi po nung mga bata po kami, nasa abroad po yung tatay ko. Para makapagtapos po kami ng pag-aaral. So, hindi niya kinalimutan yung obligasyon ng bilang tatay. Ibig sabihin, bago siya sumalgo sa public service, ay inayos niya ang pamilya niya. Pagtapos po niya kaming lahat. Oo. At nung nakatapos na po kami, pinangarap niyo pang maglingkod sa barangay. So, parang tapos na sa pamilya, barangay naman. Oo. Okay, so, kaya lang malungkot tayo ngayon dahil si tatay pala, the other day, na-stroke, Oo. Ano pa po, April 21. April 21, so mga ilang linggo na, no? 11 days po siya sa Hospital. Buti na lang mild stroke Yes. lang, But then again, hindi po natitigil pa rin sa public service, sa pagtulong pa rin sa barangay. Oo. Marami pa po siyang pangarap na mapagawa. Oo. Yung school nga po namin, napabakuran niya po yung buong school. Eskwelahan.
effort ng kapitan, ano? Every Napakagaling. time po na may pangangailangan yung school, Apo. lagi po siyang nakasuporta. Yung tinutukoy mo yung elementary school. Apo. Oo. Ayan, napakaswerte ng mga mga magulang at mga estudyante. Teachers, of course. Opo. Si Mother, malaki ba ang papel ni Mother sa successful na leadership ni Cap? Opo, lahat po ng project po, Nakasupport. nakasupport po si nanay. Ayun. Oo. Although mahina na din po si nanay, Mm-mm. full support po siya. Ayun. Kayo bang mga magkakapatid, ilan kayo? Tatlo po. Tatlo kayo. Nung mag-decide ang tatay niyo na pumasok sa ganyang vocation, public service, ano pong reaction niyo kaagad? Support lang po kami. Support kayo? Kasi buong buhay namin, nakasupport siya sa amin. Kaya nung time na kailangan po niya ng support namin, ready naman po kaming ibigay sa kanya. Ayun, oo. Ayun, very unique po ang kwento ni Kapitan Rick, kasi running unopposed last termer, including the council, landslide lagi, unopposed. May isa lang na independent na parang gusto mag-try, no? Mag-try. Oo. Doon po sa ibang barangay na election period na po ngayon, ano? May papayo po ba kayo? May gusto ba kayong i-suggest? Maaari kasing maikumpara kung gaano kaganda ang barangay ninyo sa iba, no? Minsan, we can say it's beyond comparison, no? Ano pong may papayo niyo sa mga tumatakbo ngayon? Maging selfless po. Na yung serbisyo po, ituon po sa mga kabarangay. Kasi yun po ang ginawa talaga ng tatay ko. Okay. Naging, Una talaga ang tao. yes. Ayan. Thank you, Ma'am Riza. Congratulations. Ganyan ang tatay mo. At Kamaong Asero. Ayan. Yan po ang ating exclusive interview kay Binibining Riza. Ulit, ang anak po ng unopposed na barangay chairman dyan sa Barangay Del Pilar sa bayan po ng Rizal, Nueva Ecija. Isa po siyang teacher. Samantala, partner, magre-report lang si Dryan. Biglang may report siya. Ready na, no? Ready natin ang kanyang report. Nasa kalagitnaan na nag-advise sa atin at exactly 4:35 in the afternoon, Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaibigan, nais po nating batiin ng advance happy first anniversary si Madam Amira Sunshine Magdangal, ang Chairperson and Chief Executive Officer po ng Sulong Katutubo International Foundation Incorporated. Isa pong foundation na naglalayong pangalagaan ang interes at kapakanan ng mga tribo, iba't ibang tribo ho sa Pilipinas. Ayan, kung ano namang tribo ho yan ay nais pong makalinga ng Sulong Katutubo International Foundation Incorporated sa pamumuno po ni Ambassador Amira Sunshine T. Magdangal. Ayan. Advance happy first anniversary. Kasi unang taon po nila parang unang anibersaryo ang mangyayari. Sa darating na kailan ba ito? Ang alam ko May 15 pero di yata matataon sa May 15 dahil may barangay elections. Antayin natin ang anunsyo, no? Minsan interviewin natin dito ng live sa ating palatuntunan para eksakto yung petsa na malaman natin at mabati din ng ating mga viewers. Again, congratulations and happy first anniversary, Ma'am Amira Sunshine Magdangal, Chairperson and Chief Executive Officer po ng Sulong Katutubo International Foundation Incorporated. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala, report muna tayo. Puntahan natin muna ang lugar na kinaroroonan ni Dryan Zamora para mabatid natin ang kanyang latest report.
One more time. Oh. One more time. Brian, are you ready? Oh, what happened? What happened? Busy yung kanyang linya. Samantala, mga kaibigan, hindi natin sinasayang ang oras kapag nakakalabas tayo ay lahat ng pwede nating makakausap ay kinakausap po natin. So at the same time, nakausap po natin sa isang eksklusibong panayam ang isa pang kandidato sa pagkasangguniang kabataan sa Barangay Del Pilar sa Rizal, Nueva Ecija. Ito po ang ating on-cam interview kay Binibining Dana Marie Gavino na excited para po sa nalalapit na halalan sa sangguniang kabataan. Panoorin po natin. Rolling. Thank you. Hi, Miss Dana. Good morning. Good morning po. Okay. Gusto mo ipakilala muna ang sarili mo sa mga viewers natin? Okay po. Hello po, I'm Dana Marian Gavino, running for SK from Barangay Del Pilar, Rizal, Nueva Ecija. Okay. Matagal na walang SK, no? Na-postpone, na halos i-abolish na. Anong reaksyon mo nung parang binuhay ulit yung sangguniang kabataan? Para po sa akin, natuwa po kasi magkakaroon na po ng muling mangunguna para sa mga kabataan. Dahil po sa panahon po natin ngayon, yung mga kabataan, marami pong nalilihis ng landas. Gusto ko po silang tulungan para yung pong kasi marami din po dito sa amin ng mga nalilihis mga landas katulad po sa pag-aaral. Gusto ko pong mabuhay po sila ulit na ang pag-aaral po kasi ang susi ng kinabukasan at ito po hindi po talaga mawawala sa atin pag nakapag-aaral po tayo. At yung mga katulad po sa droga, yung mga kabataan din po nagda-drugs, pwede rin po natin silang ilihis po din po yung landas nila doon sa pagdodroga po na yan. Yung mga ganun pong mga bagay. Pati na rin po sa mga sports, ganun din po. Kung ako man po ang papalarin, pwede ko rin po silang i-open kasi yun naman po yung natatangi pong magiging patimpalak mga palarong mangyayari dito po sa aming barangay. Alright. There were so many arguments na narinig natin na muntik na ngang wala na lang SK because of so many negative issues sa panig po ng SK, kaysa ganito, kaysa ganyan. Ano pong mga pagbabago ang gagawin ninyo kung sakaling, kayo na po ang maupo so that yung mga issues previously sa mga pamamahala, leadership ng SK sa barangay ay maiba talaga siya? Katulad po ng, ayun po, para po sa pagbabago, unahin ko po sa sarili ko po muna lahat po ng mga magagandang gawain na para tularan po nila ako, para maging maging unit po, maging ako po yung tularan nila, maging picture, kumbaga, sa kanila na pag nakita po kasi nila akong may nagagawang magaganda, pag nakita po nila sa akin yon, pwede po nilang tularan. Kasi po pag hindi naman po magandang pinapakita ko sa kanila, hindi po nila paniniwalaan lahat po ng sasabihin ko. Sisimulan ko lang po sa sarili ko para gayon din po tularan po nila ako. Doon sa mga issues na maaga pa raw na i-expose yung SK kabataan sa korupsyon ng mga traditional politicians, how would you ensure na, say for example, kung kayo'y malagay na sa serbisyo ay hindi kayo mapupunta sa gano'n? Pwede naman po namin iwasan yung about po sa corruption na yan. Basta po na ipapakita mo po sa lahat ng kabataan, katulad kong kabataan, yung mga ginagawa. Hindi naman po dapat ginagawa yung corruption na yan. Kasi po, pag upo mo po kasi bilang SK or kung ano man pong tungkulin mo, meron naman din pong naiaatas sa'yo na sweldo. Kumbaga po, meron ka rin pong budget. May budget po ang lahat ng nauupo sa lugar po namin. Lahat naman po yan meron pong mga magiging budget. Kaya
hindi po kailangan yung corruption na yan. Hindi po dapat yan na nai-involve ang mga kabataan, lalong-lalo na po yung edad po namin na ganito. Dapat wag din pong nakikinig sa mga iba. Pwede ka pong makinig sa mga advice nila, sa mga gusto po nilang mangyari. Pero depende pa rin po yan. Pakikinggan mo man sila kung naayon po, kung tama po yung gusto po nilang mangyari. Alright, oo. Meron ka bang mensahe sa mga kabataan na manonood sa atin o nanonood sa atin ngayon? Hello po, sa akin pong katulad na kabataan, naway maging wisely po tayo sa ating pagboto ngayong darating na halalan. Wag po sana tayong papayag na magkaroon po tayo ng vote buying, at sana mailuklok po natin yung alam po nating nararapat at alam po natin na ikabubuti po ng ating lugar po ito. Yung ating pong ihahalal ngayong election. Thank you, Ms. Dana. Thank you po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Inyo pong napanood ang ating exclusive interview kay Binibining Dana Marie Gavino, SK aspirant dyan po sa Barangay del Pilar sa bayan po ng Rizal, Nueva Ecija. Okay, tuloy pa tayo. Doble 4 na po, makalipas ang alas 4 po ng hapon. Talagang puros related po sa nagaganap na kampanyahan sa Barangay at SK ang laman po ng ating palatuntunan, no? Diyan naman po sa lalawigan po ng Bulacan, mismo sa bayan po ng Ubando. Sino ba nakapunta na dyan sa bayan ng Ubando? When we speak of bayan ng Ubando, ito po yung lugar, ito po yung munisipyo, lugar na pinupuntahan po ng mga hindi pa nagbubuntis. Yung mga gustong magkaanak. And kilalang-kilala po ang binabanggit nating Bayan for the Fertility Festival. Ayan. Marami na akong narinig na hindi nagkakaanak, magsayaw ka lang andyan dyan sa Ubando, magkakaanak na. Yan. Karinig na ko at marami nagpapatuloy na totoo daw yun. Ano? Totoo daw yun. Kumusta ang ating kaibigang mayor dyan sa Ubando, Bulacan, si Mayor Edwin Santos? Si Errol Dacame, ang Kamaong. Ayan, Mayor Edwin Santos ang ating kaibigang mayor dyan sa Municipality of Ubando, Bulacan. Ngayon, sa ating pangangalap na mga impormasyon naman, bahagi po ng ating programa, siyempre yung i-guide yung ating mga butante, ano? Na makapili po ng matino at maasahang mga kandidato sa barangay elections. O dyan po sa mga pagtatanong-tanong po namin, nakabuo po kami ng listahan ng mga matitino at maasahang kandidato sa pagkakapitan sa Ubando, Bulacan. Ayan. Unahin natin po ang Barangay Pangholo. Ang pwede niyo pong masabing kandidatong maasahan, matino sa pagkakapitan ay si Kapitan Delphine Vitos. Good luck, Kap! Sa katanghalan naman, si Kapitan Ruben Sirano. Sana manalo ito. Barangay Kapitan ng Pag-asa. Dapat ang maupo dyan ay si Kapitan Rene Mendoza. Sa Barangay Paliwas naman, ang kapitan na dapat niya pong pagtiwalaan, Kapitana Teresita Banag. Ayan, sa Paliwas. Sa Barangay San Pascual naman, ayon po sa aming mga pagtatanong, dapat ay Kapitan Philip de la Cruz. Taong bayan na nagsasabi dyan, mga kabarangay nila, ha? Sa Barangay Hulo naman ay Kapitan Ricky Marquez. Samantala sa Barangay Lawa, siyempre magkakatabing barangay yan, nagkakaalaman yan. Sa Barangay Lawa, Kapitan Chris Agustin. Sa Paco naman, Kapitan Manny Suka San Diego. Sa Barangay Tawiran, Kapitan Leonardo Leo de los Santos. Samantala sa Binuangan, ang gusto ng mga tao dyan ay si Kapitan Jerry Panday Mendoza.
At sa barangay na puros tubig ang paligid, partner Oliver. Ito ang barangay na halos walang lupa, puros tubig. Ang isinisigaw dyan ng mga kabarangay niya ay Kapitana Mercy Dolorito. Hi, Kap! Good luck, ha? Kapitana Mercy Dolorito ng Barangay Salambao sa Ubando, Bulacan. Yun po yung aming na-research na listahan po ng mga maasahan, matino, maayos, at hindi sangkot sa drugs na mga kandidato sa pagkakapitan na pwede niyo pong pagkatiwalaan na iboto sa May 14 barangay elections, I should say. Okay, sige. Ready na yata si Brian Zamora sa kanyang report. Tawagin na natin at papasukin. Okay, sige. Padaanan na natin ang report. Importanteng balita ni Brian Zamora live mula sa Calabarzon area. Binibining Brian Zamora. Go ahead, Brian. Magandang hapon sa iyo. Dahil Region 4A ang isa sa mga congested jail, ay tuloy-tuloy ang programa ng BJMP sa San Pedro City, Laguna, katuwang ang DOJ upang mabawasan ang mga nasa kulungan. Sinabi ni City Warden Chief Inspector Jerome Soriano, pasok sa plea bargaining program, ang mga nahuli ng droga na 1 gramo pababa at kailangan magpakita ng pagbabago ang mga ito sa mga provision officer. Ayon pa kay Soriano, 80 to 85% ng nakakulong ay mga drug users. Nasa mahigit 20 preso na ang napakawalan mula na magumpisa ang programa nitong Enero. Mula sa San Pedro City, Laguna. Brian. Hi, Brian. Yes, Summer kasi ngayon, di ba? Sabi mo, congested. One of the congested facilities ay dyan sa San Pedro ba yan? 4A, sir. Sa 4A. Sa Region 4A, yes. Kumusta ang kalusugan nila? Madalas nakakarinig tayo ng mga balitang nagkakapigsa, nagkakasakit ng kung ano na related sa tag-init, Brian. Wala pa tayong update tungkol dyan? Yes, nakita naman natin ang kalagayan ng mga preso sa BJMP San Pedro at maayos ang kanilang ventilation at tuloy-tuloy rin ang kanilang regular ang kanilang medical mission ngayong tag-init. Okay, very good. Okay, sige. Thank you, Brian. Okay, mula dito sa San Pedro City, Laguna, Brian Zamora para sa Leader. Si Errol Dacames, ang kamaong. Si Errol Dacames, ang kamaong asero. Thank you, Brian! Kala ko nawala yung stinger ko. Tuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero na sumasanya po everyday mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lamang po eksklusibo sa Leader News Philippines, the hottest online broadcast platform in the country. Simulcast po sa dalawang himpilan po ng Wow News FM sa Palawan, 97.1 Wow News FM Rojas, Palawan, and 98.5 Wow News FM Taytay, Palawan. Abangan po ninyo ang iba pang mga himpilang magiging partner po natin para makarating po sa inyo ang ating programa on air. Okay, nga po kami po ay online and we will be on air nationwide and we'll be on print also and we will be on ground very very soon. Sige, mabilis ang ating oras. May lakad pa kasi tayo sa Employees Compensation Commission sa ngalan po ng serbisyo publiko, no? Hindi muna natin buwing isang oras ang ating palatuntunan. Patawad po muna, no, sapagkat yung ating complainant na dati pong cook dyan sa Eurotel ay sasamahan natin sa ECC at sa SSS matapos na siya po'y mataga at pinabayaan na po ng Eurotel. Balikan na po natin ang ating i-mention ko lamang si Sir Dennis Lee, ang Information Officer 2 dyan po sa ECC na naghihintay po sa atin para maalalayan si Mang Ray Quisadas. Yan. Balikan na natin yung mga maiinit na issue sa ating bansa, mga pulis na mga pulis na magiging BEI sa nalalapit na barangay at SK elections. Makaraang umayaw ng ilang guro.
Dalagitan naman ginawang human shield ng mga NPA, 2 rebelde na tudas sa bakbakan. Bahay ng pulis, nilamon ng apoy, asawa at anak nito patay. Dagdag na sahod naman sa mga guro iginigit na ngayon sa 2019 national budget. Mababang sahod naman inirereklamo ng mga manggagawa sa health sector. At pagsasauli ng kontrobersyal na advertising funds ng DOT, tinawag pong admission of guilt ng militanteng grupong Akbayan. By the way, magandang hapon ulit at makinig po kayong mga kandidato sa nalalapit na barangay at SK election. Hinahamon kayo ng bagong PNP Chief, Oscar Albayalde, na kayong lahat ay sumailalim po sa drug test. Linisin nyo ang inyong pong mga pangalan at nang matiyak na wala na pong sangkot sa drogang kandidato ngayon. How do you feel about that? Again, lahat pong kandidato sa pagkabarangay kapitan, barangay kagawad, hinahamon po ni PNP Chief Director General Oscar Albayalde na magpa-drug test kayong lahat. Ako sang-ayon ako dyan. And I agree strongly, magpa-drug test kayo sapagkat nais po ng ating PNP Chief na sa ground level ang barangay itself ay malinis po sa issue ng droga na marami na pong pamilya ang nasira dahil sa pagkakalulong sa bisyong yan na nakasisira ng kinabukasan at nakamamatay talaga. Bueno, ang bilis naman ang ating oras. Thank you na muna kay partner Jojo Sikat at partner Brian Zamora, ang ating mga Leader News Patrol. At sa ngalan po ng may mga babatiin ba tayo, partner? Nandito na. Nandito na saglit kakaligtaan ko batiin muna natin yung ating mga best friends na nakikinig, na nanonood po sa atin. Wala. Nasaan na? Send mo ulit. Ito na. Connie Sherma Mendoza. Hi, Connie. Hi, Kuya Errol. Pabati naman po ng mga taga Tiwi Albay. Tiwi Albay. Connie Sherma Mendoza. Hi, Connie. Kabayan, Connie. At sa mga kababayan ko po sa TV Albay, maray na hapon tabi sa Indo. Diyos mabalo sa Indong pagantabay sa tuyang programa. Joan Ballesteros, watching from, ano yun? From TV5, nasa TV5 siya, nanonood siya ng Leader News Philippines. Ayos! Mabuhay ka, Joan! Bong David, partner Bong! Hello, Idol Errol at sa mga taga-subaybay ng Leader News Philippines, partner Bong David, founder po at chairman ng MCBO na napakarami pong natutulungan. Tuloy mo yan, partner. At maraming dapat pang matulungan. Partner Jojo Sikat and the rest of the gang. The rest of the gang. Thank you. At sa atin pong mga kababayang nakadepende po sa online news, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng aking masipag na piloto, piloto, co-pilot sa Himpapawid. Live on stream, live streaming, live on air, partner and engineer Oliver Licop. Kasama po natin saan man, kailanman, ano man, saan man, kailanman, ano man, maging sino man. Pelikula na yata yan ni FPJ, maging sino ka man. Ako na po, ito si Errol na kami. Nagpapasalamat po sa inyong lahat. Yan po ang kabuuan ng ating Monday episode ng Palatuntunan Kamao nga Zero. Don't you worry, I'll be back tomorrow on Tuesday. Tomorrow. Apo, sige. Thank you. And God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol na kami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.